What's up mga Kalokos? So, dito nga pala tayo ngayon para pupunta kami ngayon sa Mangatarem Pangasinan at dadalawin natin ang DaanG Kalikasan. So, tara, samahan nyo kami. Yo, let's go! Daang matraffic. Palis na kami. So, yun mga Kaloko, palis na kami. Punta kami sa Kalikasan. At yung isa, tinatawag ng Kalikasan. Tinatawag ng Kalikasan. Tapos pagdating natin doon, bawal pa. Pinagbawal na pala. Hindi, pwede. Dami pupunta eh. Pinagbawal lang. Like a lightning bolt, we won't make a sound. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of bounds. Under the frozen with a thousand nights, we won't come down, 'cause we shine so bright. Yun mga Kaloko, so doon po tayo pupunta. Yung napapaba yun. Sa DaanG Kalikasan. See you na lang mamaya mga Kalokos doon sa DaanG Kalikasan.
ba yun? Kita mo yan? Kita nyo yan, yan daan dyan. Dyan kami pupunta. Ha! Kuya, pwede po magtanong? Ay, ito! Ito po ang DaanG Kalikasan. Sige po, thank you! Ito! Sabi sa inyo kung saan mo Kung saan na yung ano, no? Malapit siya nga tayo nagtanong. Ang bobo namin mga Kalokos. Kung saan ba, andito na kami siya kami nagtanong. So, dito na tayo sa DaanG Kalikasan. Live without you. Oh, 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 oh. I can't breathe without your love. Your love. I can't breathe without your love. Then mga Kalokos, nandito na pala tayo sa sinasabi nilang DaanG Kalikasan sa may Mangatarem Pangasinan. So, yun, tara, samahan nyo kami libutin to. Yan po, yan po. Yan po. Yan, samahan nyo kami. Ay, kasi meron lang na mataan. At yun mga Kalokos, nandito kami ulit ngayon sa ano, basta sa DaanG Kalikasan. Nakalimutan ko. Yun, aakyat kami doon sa mataas na yun. Yun. Punta kami doon. What's up mga Kalokos? So yun na, dito tayo sa sinasabi nilang DaanG Kalikasan. So tara, sabahan nyo kami dito sa may Mangatarem. We will make a
sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of bounds. Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of bounds. Under the frozen line, we are a picture with 1,000 nights. We won't come down, 'cause we shine so bright. So yun mga Kalokos, so tapos na kami dito sa may DaanG Kalikasan. So nag-enjoy pa yung dalawa. So yan, pauwi na rin po kami. Natapos na kami dito. So paalam sa inyo lahat. So sanay masayahan nyo. Pasyal kayo, babalik kami dito. Bakit kami doon? Yun. Kita nyo yan? Sa pinamataas. Kita nyo yan? Kita nyo yan? By Sunday siguro. By Sunday pupunta po kami dito. Part 2. Balik ulit kami dito. Part 2. So huwag nyo kakalimutang i-follow yung page natin tsaka i-like para And subscribe na rin. subscribe na rin sa YouTube channel namin, Kaloko TV rin po. So yun, thank you, goodbye and God bless. Peace yo. Peace yo.